Yan, may pasyente ulit tayo, Kia Rio. So yan, wala siyang check engine sa dashboard, ayaw kumandar. So iscan natin. So hinilal na lang ito dito sa shop. Yan, yan natin yung kahintang mga kamekaniko. Yun, lumabas na yung check engine pero kumukurap-kurap mga kamekaniko. Yun o, kumukurap-kurap. Yan yung Kia Rio ating ginagawa na papandarin natin. So nakita namin yung ECU, nakita namin yung ECU. So sunog yung ECU mga kamekaniko ng Kia Rio. Yan o, yung black na yan o, sunog yan o, amoy sunog Kia Rio. Yan, nabuksan na namin yung ECU ng Kia Rio, sunog. So gagawin natin to mga kamekaniko. Yan o, sunog yung ECU kaya ayaw mandar. Tingnan natin. So, ito yung Kia Rio na ating ginagawa. Marami na siyang Mickey Mouse. Ano? Doding daga. Itong doding daga. Yan, sararaw. The moment of truth. Yan, tanda rin na. Maliwanag dito ya. 1 month. 1 month. Alin ba? 6 months. The moment of truth. Tanda rin na natin yung ayaw mandar na Kia Rio. Start! Uy! Mandar na. Kusing. Yan. Mandar na siya. Yan. So, yan, may check engine nang lumalabas mga kamekaniko. Restart. Yun o, one plate, mandar na. Mandar na yung Kia Rio. Mandar na siya. Ano, may ikot na o.